Hello and welcome back po ulit dito sa Gemma's Cake Vlogs. Ngayon tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng malinamnam na adobong mani. So, simple lang po ito and pwedeng-pwede niyong pagkakitaan. Tara, umpisahan na natin. Kailanganin po natin ng raw peanuts or yung hilaw na mani. Pwede po kayong gumamit ng may balat or katulad po nitong gagamitin ko na wala. Gamit din po ako dito ng garlic. In-slice ko lang po ito thinly. Pero kung gaano kakapal or kanipis, bahala na po kayo. So, medyo mahal yung garlic ngayon. Gagamit din po ako ng iodized salt. Huwag po kayong gagamit ng rock salt, iodized salt lang po. At gagamit din ako ng cooking oil. Ito po sa ating kawali, maglalagay lang ako ng half cup ng oil at papainitin ko to. Pag mainit na, nilagay ko na yung garlic. At halo lang po kayo ng halo. Huwag po kayo mapapagod maghalo dito. So, low fire lang po yung gamitin nyo. Pinakamahinang apoy ng inyong kalan. Around 10 minutes ko po itong niluto. So, ayan. Sa ganitong stage, pwede niyo nang hanguin. Kung gusto nyo na chewy yung kalabasan or yung maging texture ng inyong garlic. Ito naman ay ready na. So, naka 10 minutes na ako nyan. Hanguin ko lang to sa strainer para ma-drain yung excess oil. Ko lang po yung naluto ko ng garlic. Ngayon naman, dun sa same pan na may half cup na oil na natira kanina, nagdagdag lang ako ng 1.5 cups of oil. And papainitin lang po natin to gamit ang medium heat. Paano nyo ba malalaman na okay na? Ayan, naglagay lang ako ng isang butil ng mani and bumubula na siya. Means ready na. Ilalagay ko na yung rest nung mani. At lulutuin lang po natin to for 15 minutes sa low heat. This is my way of cooking po. And talaga naman na malinamnam yung kinakalabasan ng mani. So, itong recipe nga pala na to o yung 1 kilo na mani na to is para lang sa amin. Pero ilalagay ko sa description box below kung magkano nyo to pwedeng ibenta. Kapag may mga brown or parang sunog na naman tinatanggal ko siya kasi hindi pa naman siya luto pero may ganun na yung kulay. So, after 15 minutes, luto na po ito and ide-drain ko lang. Dapat bilisan niyo yung pagde-drain kasi kahit wala na sa apoy pero mainit pa din yung mantika niya so naluluto pa rin siya. Kaya mas maganda kung malaki yung strainer nyo para isang anuhan lang. Ide-drain ko lang po ito lahat. And medyo papalamigin natin bago natin ilagay sa container. Ayan, ready na po ang ating peanuts. Luto na siya for 15 minutes. Sa mahinang apoy, ilalagay ko na po yung ating garlic. Haluin lang natin and titimplahan na din natin ito ng asin. So yung sa asin po, 1 tablespoon plus 1 teaspoon yung nilagay ko. Pero wag nyo po yung ilalagay lahat. Tikman nyo muna po, unti-unti lang yung paglalagay. Kasi pwedeng sa akin, okay na yun. Sa inyo, sobrang alat. So, tikman nyo po muna bago kayo maglagay ng asin. Oops, may kumukuha na hindi na po makapag-intay. So, ayan, papalamigin ko lang po ito. And ilalagay ko na sa container. Nga po pala, kapag mainit pa to, medyo makunat pa siya. Meron po ako ditong tub, 10 ounce or 250 ml. So, lalagyan ko lang siya ng peanuts. So, hindi pa malamig yung peanuts natin. So, kung ibebenta nyo po ito, dapat timbangin nyo para hindi kayo malugi. So, nung tinimbang ko to, around 160 grams each siya. At nakagawa po ako dito ng 7 tubs. So, yung 7 tubs na yun, pwede nyo pong ibenta ng 45 pesos each. Tutubo po kayo ng 15 pesos per tub.
Pwede nyo rin po itong lagyan ng chili kung gusto nyo para maging spicy. So, ayan, may kumukuha na, hindi na makapag-intay. So, bago ko po ito takpan, papalamigin ko muna. Ito pa po yung pwede nyong gamitin na packaging. Ang tawag po dito is stand-up pouch. So, hindi ko maalala kung ano yung sukat nito. Ilalagay ko na lang po sa description box below together with the ingredients. Bale, 175 pesos po ito for 50 pieces. So, ayan, lalagyan lang natin. So, maganda din to kasi ziplock siya. May ziplock. So, hindi kukunat yung mani. At very, very handy po. Kahit saan pwede nyo dalhin. Pwede talaga siyang pasalubong. Kaya po sa inyo kung gaano kadaming peanuts yung ilalagay nyo. So, nilagay ko yung nandun sa tab. Almost kalahati or medyo lagpas kalahati yung nalagyan niya. Pwede nyo naman tong ibenta for 50 pieces. 50 pesos. I'm sorry. Pwede nyo pong ibenta. So, ayan, ready na po yung ating peanuts. Pwede na po kayong magsimula ng inyong negosyo sa maliit na puhunan.